Imahe by Magnus Haven. Medyo mababa ang tutorial na ito guys. Simulan natin agad sa chords, then yung kapirasong plucking pattern, then strumming pattern, then sundan nyo ako sa pag-play ng pungganda. Ito ang mga chords at yung kapirasong plucking sa intro guys. Ito ang unang chord, D major 7. So itong tatlong string lang, first, second, and third string. Tapos ito ang bass note natin. Okay? D major 7. Okay? Yan ang first chord. Then ang ikalawang chord na gagamitin natin guys ay C sharp minor 7. So ito, index finger dito sa ika-4 na fret. Itong limang string, 5th, 4th, 3rd, 2nd, and 1st. Then dito ang ring sa ika-6 na fret, 4th string. Then 2nd, 5th fret, 2nd string ang middle finger. Okay? C, ang unang chord, C, D major 7, then C sharp minor 7. Sa mga di sanay sa chord na to guys, kung di pa kaya ang ganitong chord, magbuo na lang kayo na C sharp minor. Okay, parang B minor, pero dito natin kukunin sa ka-4 na fret. Ito ang first chord and second chord. Then yung plucking, kapirasong plucking sa intro ay pakita ko muna guys. Up, down, up, down, up, down, up, down. So, okay. So, parang C ang forma. I-forma muna natin na C, guys. Then, slide natin ng isang fret kada isa. Ganito. Okay? Okay? Yan. Gets? Itong dalawang string. 5th at 2nd string. Slide ng isang fret. Play. Part ito ng intro guys. Up, down, up, down. Up, down, up, down. Slide. Okay? Then, tapos, forma ng C. C sharp minor 7. Slide down. Okay? Slide down. Strum ng isang beses. Then, ang ikatlong note, pagkatapos ng strum ng isang beses, ay strum na naman. Pero this time, pipindutin natin tong pinky finger dito sa ika-7 fret. Dito guys, second string. Okay? Slide down, down. Okay? Slide down, isang strum, then isang strum na pipindutin to. Okay? Pakita natin ng buo. Down. Sa intro part to guys, sa intro. Down. So, down, up, down, up, down, up, down, up, down, slide, slide, down. Okay? Kinukulayan na. Gets? Slide mula dito. Slide down. Then, so, itong first string muted guys remember this. Ang first string muted sa pag-pluck ng mga chords na to. Pluck, slide, kinukulayan. So, yun na yun guys, ang kapirasong plucking sa intro. Proceed tayo sa ibang chords. So, ang susunod na chord ay ito. Gagamit tayo ng yung last kanina, C minor, C sharp minor 7, or kung nahihirapan sa C sharp minor 7, pwede ang buong C sharp minor. So, gagamit din tayo ng B minor 7. Okay? Pareho ang forma sa C sharp minor 7, pero this time dito sa ikalawang fret. Okay? Ulit, sa mga nahihirapan, pwede ang buong B minor. Gagamit tayo ng chord na to sa, kung di ako nagkakamali, sa pre-chorus at ibang parte. Okay? Nagtagpo, itindi rin na. Okay? Nagpo C sharp minor, B minor 7 o B minor. Okay? Then ang susunod na chord ay gagamit tayo ng, may mga parteng gagamit tayo nito guys.
F sharp minor. Okay, F sharp minor. Gagamitin natin to kung di ako nagkakamali sa bandang huling chorus na guys. Tapos sa outro, may part sa outro na ito ang gagamitin natin. F sharp minor. Okay, dito ang index finger, ring, then pinky dito sa ikapat na fret, third string. Okay, then gagamit tayo ng eagle, isang simpleng eagle. Okay, D major 7, C sharp minor 7, or C sharp minor, B minor 7, or B minor, then F sharp minor, gagamit tayo ng F sharp minor, then eagle, gagamit tayo ng eagle. Okay, simple eagle. At sa outro part guys, ganito ang pagplay. Slide, strum, then F sharp minor, ang huling chord na gagamitin natin. Okay? Kung sa intro ganito, slide. Sa outro naman guys, slide, strum, F sharp minor ang last. Slide, slide, isang strum, then F sharp minor, ang last chord. Okay? Down, slide. Yan ang sa outro. Okay? Yan na lahat ng chords guys. Proceed tayo sa mga strumming pattern na gagamitin natin. Dito naman sa strumming pattern guys, may iba-ibang part. Ipakita ko muna ang unang part. Ito ang strumming pattern. First part. Okay. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Okay. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Okay. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Okay. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Then ang ikalawang part naman guys ay ito. Sa mga huling part ng pre-chorus at chorus ko. Yung mga huling linya ng pre-chorus at chorus, okay? Down, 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 up, down, up, down, down, up, down, up. Okay? Down, down. Okay? Sadyang mapaglaro itong mundo. Okay? Down, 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 up, down, up, down, down, up, down, up, down, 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 down. Okay? Down, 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 up, down, up, down, down, up, down, up, down, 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 down. Down, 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 up, down, up, down, down, up, down, up, down, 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 down. Sadyang mapaglaro itong mundo. Tingnan nyo na lang sa pagplay ng kanta mamaya. Ang huling linya ng pre-chorus at mga chorus guys. Then bagong huling chorus guys, may strumming na ganito. Okay. Down, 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 down lang. Down. Pinagtagpo, down, down, down. Pero ito'y dinadana. Sadyang down, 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 okay? Down, down, down lang bago ang huling chorus, may part na ganyan guys, okay? Yan na lahat guys, ang mga chords at mga strumming pattern na gagamitin natin. Tingnan nyo na lang ang pagplay ng buong kanta, kung saan i-insert yung mga strumming at mga chords na sinabi ko, okay? Lalo na dun sa bago ang huling chorus. Okay, play natin. Pabalik sa nakaraan.
isa-isa. Inatagpo ang hindi laro itong mundo. Kinalimutan kain paganan. Natagpo sa isa-isa. Nalimutan kain, naiirap para sa sariling kakanan.